What's up mga kabangbang? Welcome to my vlog. For today's video mga kabang, pupunta ako sa uncle ko para maki-birthday kasi birthday niya ngayon. Kaya pupunta kami at saka ang bahay nila lalakarin lamang dahil bahay namin at saka bahay na malapit lang. Kaya lalakad lang ako at ito lang mga kabangbang. Papunta na ako ngayon at lalakarin ko lang ang bahay nila. Ang bahay nila malapit lang sa aming bahay mga kabangbang. Dito lang kaning towel mga kabang dahil init diyan so nagpandong ra kog towel o paadto na pud ko sa ilang mga kabang. Pandong og towel kay payong dool ra man sa di na makailangan payong pandong lang mga kabang. Hello. Nandito na ang mga cousin ko. Kabang. Uy, nakalihin ka lagi, nakaitong lagi ka. Alay daw, nakapasahe. Gakis kita dini, Nanilo. Nanilo. Celebrate na mo ng birthday ka 52 ang meron ni Laga amahan kong gusto sinawagan tayo sa grasya tagan mo siya taas pa mo binabuhi niya iyang pag-aampo amahan kong gusto ang iya kayo na siya sa pagkabangan makatulo pa kayo gusto kapasok sa amin kanan labi na ang naghanda kahit ito magnato pa lawas tayo pag nauna amahan kong gusto ang pamilya pamilya ko ni Rumani, nakagano sila ba? Taas mga pitaboy, papasak sila kayo. Ang maraming Jesus, kanila sa mga pagkabangan. Ako yung pasalamatan ng mga kanilin. Pinapunta ang mga kong Jesus, sa kanila ng grasya ang mga pagkabangan. Ito na sa isamo, ito na kami na. Amahan, akong isalin sa nilo ang kanan, ang pagkasok sa pagkabangan. Kaya mo wala pa sing-sing. Ako lang. Kami din akong mga igagaw. Hi!
A few moments. Maglalaro kami ng hide and seek. So, ako ang... Ay, grabe. Okay, so mag-count na ako. Back to you guys. Magtatago tayo, guys. Nandito na tayo, guys. So, yun. Ito tayo. At saka, hindi tayo papakita. So, yun. Kapag nakita niyo si Mami. So, ang gagawin natin ngayon is, hindi tayo magkagawa ng ingay. Shhh! Dito naman yung uncle ko. Napakainis, napakainis. Okay, so ang gagawin natin ay babalik tayo. Okay, sino ang abal? Gamit PK, ikaw muna. Meanwhile.